guys, welcome to my YouTube channel. Ayan. Gabi na, naglalakad kami kasi nasira yung washing machine. Nasira yung washing namin. Kailangan ilabahan yung mga pang-trabaho. Kaya ayun, pumunta kami dito sa sentro para maglaba ng damit kasi mahirap maglaba ng kamay kasi sobrang malalaki, masakit sa kamay at nakakapagod galing na sa trabaho tapos pag uwi mo maglalaba ka pa. Ayan guys, ayan, dito na ako sa laundry. Hirap din yung basira yung washing machine kasi kailangan mo talagang maglaba. Ayan, laundry. Ayan siya, laundry. Ayan, habang naglalaba ka, manunood ka ng TV. Laundry station. Ayan guys, ayan yung mga washing machine. Ayan guys, mayroon na akong 17 minutes na lang. Ayan siya. Maglalagay ka lang ng 4 euro. Ayan, 4 euro sa paglalaba. Ayun, pag washing 4 euro. 4 euro siya sa pag-washing. Saka 2 euro for 40 minutes. 2 euro for 40 minutes para sa drying. Yung i-dry mo siya. Kailangan mo ng 2 euro. Ayun, 2 euro. And then 4 euro. 4 euro for washing. Ayan guys siya. Ayan. Kapag habang naghihintay, ayan, ang dami mga nakasalang. Pero safe po kasi walang tao dito. Walang tao. Ayan, habang nagwa-washing ka, ayun, nanonood ka ng TV. May TV naman siya. Ayan. Ayan, ang dilim-dilim na. Para na akong sugod-sugod dito. Ayan, basta. Ayan. Ang dilim, umuulan. Hirap talaga. Ay. Ang sabi dito, ayan guys, ang sabi nila, ayan, laundry today or naked tomorrow. Kaya kahit na pagod ka, kailangan mo maglaba para hindi ka maging naked for tomorrow. Ayan. Kailangan pa naka-face mask. Ayan, habang naghihintay ako guys matapos ang laundry ko, yung nilalabahan kong damit. Ayan, naupo muna para mag-video. Kasi marami akong na-film, pero ang sabi dito, ayan guys, ang sabi nila, ayan, laundry today or naked tomorrow. Kaya kahit na pagod ka, kailangan mo maglaba para hindi ka maging naked for tomorrow. Ayan. Kailangan pa naka-face mask. Marami akong na-film guys, pero nasira lahat. Walang natira sa gallery ko. Walang natira kahit isang picture gawa ng nag-receipt akong factory receipt. Ayan. Ayan, kagagaling ko sa trabaho. Ayan, walang suklay-suklay. Diretso na agad dito. Ayan, para maglaba. Kasi bukas uulan. Sabi ng boss ko, bukas uulan. Ayan, kumpleto naman na dito kapag magutom ka habang naghihintay. Ayan, mayroon siyang
makakabili ka din ng pagkain, hulog ka lang kung ano yung gusto mo. Ayan, tasty, refreshing, delicious. Ayan guys, ayan, kita-kita na ako dito. Ayan, yan, puhulog ka lang dyan. Ayan, maghuhulog ka ng coins. Tapos, pipiliin mo kung ano yung gusto mo. Ayan, pipili ka dyan ng items na gusto mo. Kung ano yung gusto mong items. Ayan siya. Tapos, idadial mo siya dito. Idadial mo yan siya dyan. Tapos, ihulog mo yung amount. Then, pipindutin mo siya. At then, mahuhulog na yan siya dyan. Ayan. Ayan guys. Kaya kahit na maghintay ka, hindi ka maano. Tapos, mayroon naman siyang makakapanood ka ng TV. Ayan, habang nanonood ka at habang naghihintay, manonood ka din lang ng TV. Ayan. Ayan siya. Ayan. Mayroon na akong 12 minutes. Pero matagal pa. Kasi 40 minutes pa yung sa ano. Ayan. Ayan. Ayan, mayroon din siyang mga godly guidelines. Ayan siya. Attention. Please. Ayan. Ayan din. Ayan. Do not overload the washing machine. Ayan. Ayan. Tapos mayroon siyang CCTV. Ayan guys. Siya. Akala nyo lang sarap yung buhay ng OFW. Ay, sobrang hirap. Hindi ka, sobrang hirap kasi mahirap talaga. Sobrang hirap pero kakayanin. Kasi may yan, kumpleto naman na dito kapag magutom ka habang naghihintay. Ayan, mayroon siyang makakabili ka din ng pagkain, hulog ka lang kung ano yung gusto mo. Ayan, tasty, refreshing, delicious. Ayan guys, ayan, kita-kita na ako dito. Ayan, yan, puhulog ka lang dyan. Ayan, maghuhulog ka ng coins. Tapos, pipiliin mo kung ano yung gusto mo. Ayan, pipili ka dyan ng items na gusto mo. Kung ano yung gusto mong items. Ayan siya. Tapos, idadial mo siya dito. Idadial mo yan siya dyan. Tapos, ihulog mo yung amount. Then, pipindutin mo siya. At then, mahuhulog na yan siya dyan. Ayan. Ayan guys. Kaya kahit na maghintay ka, hindi ka maano. Tapos, mayroon naman siyang makakapanood ka ng TV. Ayan, habang nanonood ka at habang naghihintay, manonood ka din lang ng TV. Ayan. Ayan siya. Ayan. Mayroon na akong 12 minutes. Pero matagal pa. Kasi 40 minutes pa yung sa ano. Ayan. Ayan. Ayan, mayroon din siyang mga godly guidelines. Ayan siya. Attention. Please. Ayan. Ayan din. Ayan. Do not overload the washing machine. Ayan. Tapos, meron siyang CCTV. Ayan, guys. Siya. Ayan, guys. Hanggang dito na lang yung video ko. Kung nagustuhan nyo, please do thumbs up. And please leave your comments below. And don't forget to subscribe. And leave your comments below. Bye. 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 Bye.